Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Narito po tayo para magbigay ng update sa current pandemic situation ng ating bansa at upang talakayin ang mga initiatives at programs na ipinatutupad natin sa ating laban kontra COVID-19. Hindi naging madali ang mga nakaraang buwan para sa ating lahat. Marami tayong mga bagay na isinakripisyo at pansamantalang isinantabi dulot ng COVID-19 pandemic. Maraming pagbabagong dulot ang pandemya. Nagbago na ang ating kinasanayang takbo ng buhay. Sa kabila nitong mga pagbabagong ito, marami naman po tayong mga tagumpay na nakamit in terms of battling this pandemic. Masasabi din natin na lahat tayo ay nagkaroon ng bagong kamalayan, hindi lang tungkol sa pandemic, kung hindi sa mga personal preventive measures na epektibong panangga sa COVID-19 at sa iba pang uri ng sakit. Ito ay hindi lamang tagumpay ng DOH dahil hindi natin nakamit ang tagumpay na ito mag-isa. Ito po ay ating napagtagumpayan sa ating pagtutulungan at pagsunod ng mga rekomendasyon, regulasyon at simpleng panuntunan ng ating gobyerno. With these small victories, nagsisimula na tayong mag-ease ng quarantine restrictions sa iba't ibang lugar. Ngayon, nakikita na po natin na we are managing the situation better. Pero kailangan pa rin po nating isaisip na hindi ito nangangahulugan na pwede na tayong maging relax sa pagsunod sa health protocols natin. Kung tutuusin, mas mahigpit na pagsunod sa protocols pa nga po ang kailangan nating sundin dahil sa pag-ease ng quarantine. Mas marami na po ang mga tao sa labas. Ibig sabihin po ay mas mataas po ang posibilidad na magkakahawa-hawaan at kumalat lalo ang virus. Kamakailan lamang po ay nakita natin kung ano po ang mga projections ng ating mga eksperto sa mga posibleng mangyari sa ating bansa. Mga projections lamang po ang mga ito, ngunit hindi tayo mag-iingat at hindi natin susundin ang prescribed minimum public health standards, may posibilidad po na magkatotoo ang mga projections na ito. Sa isang banda rin po, patuloy po ang ating pagpupursige, hindi lamang para respondihan ang mga COVID-19 patients, kung hindi, pati na rin po ang iba pa hong may sakit, kagaya na lamang po ng dengue. Dahil nakapag-observe tayo na mas mababang bilang ng mga kaso ng dengue kumpara sa parehong panahon ng nakaraang taon. Ayon po sa surveillance report ng ating Epidemiology Bureau, ang kabuuang bilang ng mga kaso ng dengue ngayong taon ay 46% lower than the same time last year. Ito ay posibleng epekto ng ating increased awareness na dala ng pandemic situation. Kaya upang mapanatili po itong lowering of cases, napakahalaga po talaga na hindi tayo tumigil sa pag-observe ng preventive protocols. Gaya po ng sinabi namin kanina, hindi po natin makakamit ang lahat ng ito kung hindi dahil sa pagtutulungan ng lahat ng Pilipino at sa pagsunod sa mga direktiba ng ating gobyerno. Kami po sa Kagawaran ng Kalusugan ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat sa inyo dahil kahit alam po naming mahirap, ginagawa pa rin po natin ang lahat ng ating makakaya upang makatulong. Dahil po sa inyong patuloy na pakikiisa at pagsunod sa health protocols, na ipagpatuloy po natin ang pagpapaigting ng ating mga anti-COVID strategies at napatatag po natin ang ating health system. Ngayon, unti-unti po nating binubuksan ang ating ekonomiya. Mas marami po sa ating mga kababayan ang lumalabas ng kani-kanilang tahanan upang magtrabaho at tumaas ang tsansa at baka tumaas ang tsansa ng pagkalat ng sakit. Dahil dito, mas lumalaki ang individual na responsibilidad ng bawat isa sa ating mga mamamayan na siguraduhin hindi sila magkakasakit at hindi nila maipapasa ang sakit sa iba pang tao, lalo na po sa kanilang pamilya at mahal sa buhay. Paano po ba natin ito maisasagawa? Sa simpleng paraan na paulit-ulit po nating ipinapaalala sa ating mga kababayan, mapoprotektahan po natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng mask,
pagsunod sa tamang paraan ng pagbahing at pag-ubo, pagpapanatili ng distansya sa ibang tao, at paglabas lamang ng tahanan kung talagang kinakailangan. Responsibilidad po natin ito lahat. Karga natin ang kaligtasan ng ating mga pamilya, ng ating mga kapitbahay, ng ating mga kaopisina, at lahat ng nakakasalamuha po natin. Kung lahat po tayo ay gagawin natin ang mga protocols na ito, tiyak na talagang mapipigilan natin ang pagkalat ng sakit na COVID sa ating bansa. At siguradong maliit na natin ng husto ang negatibong epekto ng pandemyang ito sa ating bansa. Ngayong hapon po ay naimbitahan natin ang mga eksperto ng University of the Philippines Pandemic Response Team na pinangungunahan po ni UP Executive Vice President Dr. Teodoro Herbosa. Kasama po niya sina Executive Director ng UP Resilience Institute Dr. Alfredo Mahar Lagmay at si Dr. Emmanuel Manix Baha ng National Institutes of Health ng College of Medicine UP Manila. Sila po ay magpapakita sa atin ng mga datos na pinag-aralan nila na nagsasabing may mga mumunting tagumpay na tayong tinatamasa laban sa COVID-19. Uumpisahan po natin ang ating pakikipagpanayam sa kanila sa pamamagitan po ng paunang mensahe at presentations ni Dr. Alfredo Lagmay and Professor Emmanuel Manix Baha para po ipakita lang sa atin ang kaunting slides para po sa additional information. Maraming salamat po Dr. Ted Herbosa, Dr. Lagmay at Professor Baha. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Good afternoon. At atin pong pakikinggan na ho ngayon si Dr. Alfredo Mahar Lagmay and Professor Emmanuel Manix Baha para po sa konting mensahe at mga presentasyon. Dr. Lagmay? Yes. Good afternoon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Alfredo Mahar Lagmay, Direktor ng UP Resilience Institute. Kasama ko po si Dr. Ted Herbosa, Executive Vice President ng University of the Philippines dito sa pag-head ng UP Pandemic Response Team. Ang UP Pandemic Response Team ay binubuo ng mga halos 200 na UP faculty members, researchers, at volunteers kontra COVID. Layunin po namin ng aming grupo ang makatulong sa ating mga kababayan at nagagalak kaming mabigyan ng oportunidad ng DOH para makatulong sa bayan. Kasama po natin ngayon si Dr. Emmanuel Manix Baha na isang environmental epidemiologist sa UP NIH at tagapagsalita ng University of the Philippines COVID-19 Pandemic Response Team ngayong araw. Manix? Magandang hapon po sa lahat. Next slide po. Ang isang pandemya, importante po ito na ang tamang kaalaman sa tamang kaamalan at uumpisahan po namin ang paglilinaw sa mga ilang mga mahalagang bagay. Una po rito ang konsepto ng flattening of the curve na una pong ibinahagi sa atin ng US Centers for Disease Control and Prevention or CDC. Kapag kayo po ay nag-search sa internet, may diagram po kayong makikita na katulad nitong nasa screen po ngayon. Dalawa po ang curve o kurbada. Isa pong mataas at isa pong mababa. Yung mataas po ay projection na hango sa mga modelo kung walang gagawin ang isang komunidad laban sa COVID-19. Habang yung isa po naman ay isa na mas maliit na projection ay kung may gagawin ang isang komunidad laban sa COVID-19. Ang pagpababa po ng kurbada o bilang na mga may sakit sa COVID-19 ay tinatawag na flattening. Nakamute si Baha.
Dr. Baha? Na-mute yata si Kapag Mahas. Yes, Dr. Baha. Yes. Ayan, sir, pwede pong pakiulit yung mga sinabi natin para lang po marinig Sige. uli ng ating kababayan. Thank you po. So, bago po nag-ECQ ang ating pamahalaan, ang projected na bilang ng COVID-19 cases po ayon sa pag-aaral ng aming team ay maaari pong umabot sana ng 80,000 sa loob lamang po ng isang araw. Yan po ay ang ating worst case scenario o do nothing scenario. Pero kahapon po, ang bilang ng kumpirmadong may COVID-19 sa Pilipinas ay only 539. Nung nagsimula po tayo nagdeklara ng ECQ ng pamahalaan, ang pinakamataas na bilang po na kumpirmadong may COVID-19 ay umabot lamang po sa 1,000 sa isang araw. Bakit nga po ba kailangan i-flatten ang curve? Kung hindi tayo mag-iingat ngayong nasa GCQ na po tayo, kung saan pinapayagan na po ang mga bagay na dating hindi pinapayagan ng ating gobyerno, maaari pong dadami ulit ang magkakasakit sa COVID-19. Pangyayari ito dahil po mas madami na po ang interaksyon ng mga tao sa labas at mas madali na po ang magkahawaan dahil sa virus sa ibang tao. Kapag marami pong masyadong may sakit, mahihirapan po ang ating mga frontliners, particularly po yung mga doktor, yung mga nurses, at ang buong healthcare system po na nag-aalaga lang lahat ng may sakit. Pero kung hindi po tayo masyadong dadami ang may sakit ng COVID-19, kakayanin po ng healthcare system natin alagaan ang mga taong may sakit ng COVID-19. Gayon din po ang mga ibang pasyente sa hospital. Sa ngayon po, may mga bakanting ICU beds pa po sa ating mga hospital. Gayon din po ang mga kagamitan, katulad po ng mga ventilators at mga other equipments like PPE. Sa makatuwid po, kinakaya po ng ating healthcare system ng pamahalaan natin ang bilang ng mga pasyenteng may sakit sa COVID-19. Hindi lubusang na-overwhelm ang ating mga hospital sa ngayon. At ito po ay isang patunay na nag-flatten na po ang curve. Nabigyan din po tayo ng oras o ang Department of Health na makapagbigay po ng mga bagay-bagay na kailangan po ng hospital para maalagaan po natin mas mabuti ang mga pasyente po na may COVID-19. Noong tayo po ay naglipat ng strategy po mula sa total lockdown o ECQ patungo po sa general community quarantine, kung saan may limitadong pagbukas ng mga businesses po, nagkaroon po ng konting pagtaas ng mga kaso. Kasama na rin po sa pagtaas ng mga kaso ang pagdami po ng backlog na ngayon po naman ay ina-address na po at nire-report pa lamang po ng Department of Health. Sa ngayon, ang bilang po ng kumpirmadong may sakit ng COVID-19 ay umabot na po sa 25,930 katao. Ang UP COVID-19 Pandemic Response Team po ay gumagawa po ng mga statistical analysis tungkol sa mga datos na inilalabas po ng DOH araw-araw. Makikita niyo po lahat ito sa aming pong website sa ncov.ph. Ito, makikita po kung paano nalalabanan po ang paglaganap ng COVID-19 kumpara po sa mga nakaraang araw. Kung titingnan po natin ang case fatality rate o bilang ng mga namatay dahil sa COVID-19, makikita po ito na pababa na po. Adjusted po ito sa mga delays ng reporting na nangyayari po ngayon sa DOH. Nung una po ay marami po ang namamatay, pero unti-unti po na nating nababawasan ito. Marahil po, in our opinion po, dahil ito sa mga epektibong pag-aalaga po ng ating mga frontliners, mga medical professionals, sa mga may sakit po na may COVID-19. Ayon po sa pagtaya ng UP COVID-19 Pandemic Response Team, pataas pa ang bilang ng mga taong may kumpirmadong COVID-19 cases po. Nag-iiba lang ang bilang
ng pagpayat, depende po kung paano tayo gagawa ng mga hakbang para malabanan ang pagkalat ng COVID-19. Nasa atin pong lahat, ang buong community po, ang pamamaraan para mapababa ang bilang ng mga taong nasa bilang ng ito habang tayo po ay nasa general community quarantine. Pagdating naman po sa ekonomiya, may mga sektor po na importante para maboost po ang ating ekonomiya na hindi masyadong nakakapagkalat ng virus at meron din po mga trabaho na importante para palakasin din po ang ekonomiya pero hindi rin po masyadong nakakahawa sa maraming tao. Makikita din po sa larawang ito na base sa original na pag-aaral na isang grupo po sa UP School of Economics na hanggat maaari gawin po ang isang trabaho sa loob ng bahay at doon na lang po lamang muna sana gawin to upang maiwasan ang posibilidad na mag-awa sa COVID-19. Ang mga frontliners po ay iba pa pong kategorya na importante rin pong bantayan. Meron po kaming video na ipalalabas. Ayan na po, nakalabas na po. Nagsasabing kalmado lang po dapat tayo. Huwag po tayo mag-panic buying, maghugas ng kamay, makinig sa otoridad, at hindi po sa fake news, at magsuot po ng face mask. Mag-exercise, umiwas po sa mga salo-salo. Next slide. Ang COVID-19 pandemic po ay isang uri na tinatawag nating biological disaster or sakuna. Nabunga po ng pagkalat ng virus, bacteria at iba pa. Kagaya po ng SARS-CoV-2, ang virus na sanhi ng COVID-19. Ang paglaban sa pandemyang ito ay isang malawakang usapin po ng public health. Kasama sa mga bagay na dapat pag-igtingin o pagtibayin ang ating health promotion, ang surveillance po, monitoring, data analysis, kaalaman po sa epidemiology, disease prevention, public communications, risk analysis, at malawakang pag-aaral po o research. Malaking bagay po ang aspetong ito sa pag-igting ng bukas na datos at siyensa po upang mapagtulungan ng iba't ibang scientists po at eksperto ang pag-unawa sa problema at paghanap ng solusyon. Mahalaga po ang open data at transdisciplinary approach dahil ang dinadanas natin ngayon ay hindi lamang normal na disaster. Ito po ay isang complex na disaster. Hindi lamang ito tumatama sa ating kalusugan, pinahihirapan din po nito ang ating ekonomiya, ang social well-being, at security or seguridad. Bilang pangwakas po, inirekomenda po namin ang UP COVID-19 Pandemic Response Team ang mga sumusunod. Pag-igtingin ang pag-trace, test, isolate, and treat sa mga may sakit. Kung pwedeng gawin po ang trabaho sa bahay, ay sa bahay na lang tayo nating gawin ito. Patuloy na iwasan ang physical interactions katulad ng sa eskwelahan or physical schools, religious gatherings at iba pa pong lugar o okasyon. Mahigpit na ipinagtutupad po na sana natin ang physical distancing, pagsuot po ng face mask, paghugas ng kamay, at pagtakip po ng bibig at ilong kung tayo po ay uubo o babahi. Itaguyod po ang open data sa mas malawak na pag-research po. At mas maganda po sana na kung meron po tayong peer reviews sa mga pag-aaral at pagpaplano tungkol po sa COVID-19. Mas maganda ang science po,
mas maganda po ang mga desisyon natin mangyayari. Marami pong salamat. Together we heal as one. Thank you po. Maraming salamat po, Dr. Lagmay and Professor Baha. Ngayon naman po ay tayo ay dumako sa ating pakikipagpanayam sa ating mga bisita sa pamamagitan po ng ating mga katanungan. Umpisan ko na po, Dr. Alfredo Mahar Lagmay and Professor Emmanuel Manix Baha. Sa umpisa po ang ating katanungan, sa kabuuan nga po ng ating maituturing na sitwasyon ngayon, ano po ba yung mga maituturing nating milestones sa ating COVID-19 response? Kasama natin si Dr. EVP Herbosa, no? Siya po ay isang medical doctor. Yusek, baka pwede rin natin imbitahan si Dr. EVP Herbosa na sumagot. Yes, sir. Dr. Sige. Ted Herbosa. Maraming salamat, Yusek Berhere, and kamusta po sa lahat ng mga nakikinig at sumusubaybay sa ating sa TV at sa radyo. Para po sa inyong kaalaman, marami nang naiambag ang Universidad ng Pilipinas sa pagtulong para malabanan ng COVID-19. Nag-umpisa po yan yung ating tinatawag na test kit na na-develop sa UP National Institutes of Health ni Dr. Destura. Sumunod po dyan yung pagtalaga ng University of the Philippines, Philippine General Hospital bilang isang COVID referral hospital. At itong ating mga eksperto sa mathematics, statistics, bioinformatics at disaster science dito sa UP Resilience Institute ay araw-araw sinusuri ang mga datos na binibigay ng Department of Health sa public para makapagbigay ng additional analytics at mga kuro-kuro na based on science. So natutuwa po kami na sama kami ngayon sa afternoon press conference ng department. Yan. Salamat po, Dr. Ted. Isa pa hong katanungan, nabalitaan po namin na ang mga projections at modelo na maaring ikabahala ng ating mga kababayan ukol sa bilang ng mga kaso. Ano po ba ang dapat nilang gawin bilang individuals at bilang komunidad at bansa upang maiwasan natin ang pagdami ng bilang ng mga kaso alinsunod sa mga projections po na ito? Dr. Ted? Well, Manix, sige. Si Manix ang sasagot. Yes, Dr. Manix. The usual po na sinasabi na rin po ng DOH, yung sinasabi pong physical distancing, huwag po tayong lalabas kung hindi po tayo kailangan lumabas. So, maka-face mask po tayo, proper hygiene po. Yun po talaga eh. Akala po ng ibang tao na pag ginawa nila yon walang kontribusyon. Pero kung lahat po tayo, as a community, may effort po na maging socially aware of the pandemic, mas mabuti po yun para mapababa po natin ang kaso. Ayan, thank you po, Professor Manix Baha. Para naman po sa panghuling mensahe, galing po kay Dr. Alfredo Mahar Lagmay and kay Professor Emmanuel Manix Baha, bago po tayo dumako kay Dr. Ted Herbosa para po sa panghuling pananalita. Professor Manix Baha? As of now po, nakikita naman po based sa datos, hindi po overwhelm ang ating mga bed capacity, ang mga ICUs po ng mga hospital. Isa pong magandang sign po yon ay hindi talaga overwhelm ang system. Kahit po at may mga kaso pa rin po tayo ngayon. At yung case fatality rate nga po, pababa pa rin po. Ibig pong sabihin, ang mga frontliners po natin, alam na po yung galaw ng virus. Alam na po nila kung paano nila i-manage ang mga pasyente. Kaya po yung case fatality rate po ay bumababa. Again po, ang kailangan po talaga, awareness po ng bawat tao o bawat Pilipino po na kung lalabas tayo, mag-mask po tayo, social distancing, kung hindi naman po kailangan lumabas, manatili na lang muna po sa bahay hanggang po mapababa pa po natin ang kaso or ma-flatten po natin yung curve. Maraming salamat po, Professor Manix Baha at Dr. Alfredo Mahar Lagmay. Oo. Magandang hapon po ulit.
Ang isang mensahe lang siguro na magandang maipahatid sa ating mga kababayan ay kung tayo ay tulong-tulong sa paggawa ng mga kailangan nating gawin, no? Kung hindi naman kailangan pumasok, sa bahay pwedeng gawin yung trabaho, gawin na natin. Sa bahay na lang para mabawasan yung infeksyon. Yung pagsusuot ng face mask paglalabas ay importante. Yung physical distancing ay napaka-importante. Bagamat mag-isa lang tayo paglalabas, no? Akala natin maliit itong mga bagay na ito na ginagawa. Kung lahat tayo po ay gagawa nito, ay hindi po nagugustuhan ng COVID-19 virus yun. Ang gusto niya ay meron tayong mga interaction at naglilipat siya mula isang tao hanggang papunta sa isang tao. Dumadami ang infeksyon kapag nangyayari yon. Kung tayo po lahat ay susunod lang sa mga maliit na payo na ito na gawin po natin, ay nahihirapan po ang paglaganap ng COVID-19. Yan po ang kailangan nating gawin. Hindi po nangangahulugan na 40 na pababa natin yung na hindi na overwhelm ang mga ospital, ay yun na po yun. Oras po na nagbalik na naman po tayo sa dati nating gawin. Katulad po na kailangan binalansin natin ang health at saka economy, tayo ay lumabas at nag-interact sa mga ibang tao, sadya pong tataas ito. Pero kailangan din po natin para hindi magutom na buksan ang ating ekonomiya at ang mga business. No? Kaya importante po na habang nasa GCQ tayo, kung dati ay kaya natin sa bahay, gawin po natin yon. Kung dati tayo ay nagmamask at nahihirapan, gawin po natin yon. Kung tayo po ay pwede naman magtrabaho sa bahay naman pala, gawin po natin yon. Lahat po ng contribution natin, kung tayo ay magtutulong-tulong, ay napakalaki po ang magagawa para maiwasan po natin, tuluyan na natin ma-flatten ang curve para hindi po nahihirapan ang ating mga frontliners, hindi po na-overwhelm ang ating mga ospital. Gawin po natin ang mga kailangan natin gawin para malabanan natin ang COVID-19. Maraming salamat po, Dr. Lagmay. And of course, for the final message coming from the Philippine Pandemic Response Team, si Executive Vice President po, Dr. Teodoro Herbosa. Dr. Ted? Salamat, Yusek Berher. At gusto ko sanang magtugay din sa Presidente ng Universidad ng Pilipinas, si Professor Danilo Laidizabal Concepcion, na talagang nagmamando dito sa mga tulong ng Universidad ng Pilipinas sa ating bansa, sa pamahalaan, sa Department of Health. Nabuo po natin itong UP Pandemic Team kasi nakita ko madaming professor, researcher, eksperto sa iba't ibang larangan ng siyensya. At nung pinagsama-sama namin ng usapan, ay nakabuo kami ng mga analysis at mga policy paper na ating pong mababasa sa website ng University of the Philippines, no? Yung up.edu.ph. Diyan po sinusulat ng mga dalubhasa ang kanilang mga findings, opinion. Meron iba't ibang grupo po sa ekonomiya, sa pagpamahala, sa pamahalaan, at ibang bahagi ng ating buhay bilang laban sa COVID-19. Ayun po, nasa isang phase tayo na lilipat ang responsibilidad sa ating mga mamamayan. Malaking bagay po ang tinatawag nating health promotion o yung change ng behavior ng ating mga tao. Kailangan po talagang hindi natin ihinto yung paglagi sa bahay kung hindi naman kailangan lumabas. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, at lumayo o magkaroon ng physical distancing pag tayo ay pumupunta sa public place. Ang UP po ay handang tumulong sa Department of Health at nagkakaroon kami ng tinatawag na data sharing agreement wherein yung ating mga expert ay lalo pang makakatulong sa pag-analisa ng mga datos na nakukuha sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So stay safe everyone. Maraming salamat po galing po sa University of the Philippines. Maraming salamat po, Dr. Ted Herbosa, kasama po si Dr. Lagmay and Professor Baha. Maraming salamat po sa inyo sa UP COVID-19 Pandemic Response Team para po sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon at patuloy na pakikipagtulungan sa kagawaran ng kalusugan sa pagtugon sa pagsubok na ito. Mahalaga na ipagpatuloy natin ang mga pagsunod sa ating minimum public health standards at nakasanayang mga protocol upang pigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa ating bansa.
Habang nakikipaglaban po tayo sa COVID-19, huwag po nating kakalimutan na meron pa ho tayong ibang mga sakit na nagiging karaniwan kapag nag-uumpisa na po ang tag-ulan. Isa na po dito ang dengue. Ang araw na ito ay ginugunita bilang ASEAN Dengue Day dahil ang dengue ay karaniwang nakikita sa mga bansang kabilang sa Association of Southeast Nations or ASEAN. Kaya po nagsama-sama ang mga bansang ito upang mapagtagumpayan ang lamok na nagdadala ng dengue. Ating alalahanin na ang dengue ay isa sa mga sakit na nilalabanan natin ng ilang dekada na at ito po ay nakakamatay. Ngayon po ay kasama natin ngayong hapon na ito si Dr. Napoleon Arevalo. Director po siya ng Disease Prevention and Control Bureau dito sa Cagawaran upang ipabatid sa atin ang tungkol sa dengue at kung paano natin maiiwasan ang magkaroon ng outbreak ng dengue sa gitna ng COVID pandemic. Good afternoon, Director Nap. Magandang hapon po, Secretary, at magandang hapon sa inyong mga tagapakinig at sumusunod sa inyong presser ngayong hapon. Yes, so Dr. Nap, I'll give you the floor. Pwede nyo nang pabahagina ng konting impormasyon ukol sa ASEAN Dengue Day and Dengue Prevention ng ating mga viewers. Dr. Nap? Opo, maraming salamat po. Ang Department of Health po ay laging pinapaalalahanan ang publiko na ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ng dengue ay ang pagpapatupad ng Enhanced 4S Strategies at ang pakikilahok sa 4 o'clock habit kung saan hinihikayat ang komunidad na maghanap ng mga maaaring pamugaran ng lamok upang sirain, itaob o linisin. Laging tandaan ang 4S. Unang S ay ang self-protection. Sarili ay protektahan laban sa gagat ng lamok sa pamamagitan ng pagsuot ng mahabang pantalon o damit na may mahabang manggas. Nakakatulong din ang paggamit ng insect repellent. Ang pangalawang S ay ang search and destroy mosquito breeding places. Suyurin, sirain o linisin ang mga pinamumugaran ng mga lamok tulad ng gulong, mga imbakan ng tubig, alulod ng bahay at iba pa. Ang ikatlong S ay ang seek early consultation na kapag may sakit, anuman ito, sumandunis agad sa pinakamalapit na health center o ospital. At ang ika-4 at panghuling S ay ang support fogging na isasagawa lamang kapag may banta ng outbreak. Upang matugunan ng maayos ang dengue sa gitna ng pandemya, pinapaalalahanan ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan na ipagpatuloy ang mas pinaigting na pag-iwas sa dengue tulad ng paglabas ng tamang impormasyon at mga anunsyo. Siguradong handa ang health centers at mga ospital na tugunan ang mga pangangailangan ng mga kaso ng dengue. Ang general community quarantine ay pagkakataon ng buong pamilya na linisin ang loob at labas ng bahay. Ang Kagawaran ng Kalusugan ay palagi ang nakikipagpulong sa mga eksperto upang mas pagbutihin ang karampatang serbisyo para sa mga kaso ng dengue. Atin din sinimulan na maitatag ang Dengue Centers of Excellence sa mga piling hospital. Kapag nagkaroon ng mga sintomas na katulad ng lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at kasukasuan, maliliit at mapupulang pantal, pagtatae, pagsusuka o pagdurugo ng ilong o gilagid, kinakailangan agaran sumandunis sa pinakamalapit na health center o ospital na sinusunod ang mga panuntunan upang makaiwas sa COVID-19 tulad ng palagiang pagsuot ng face mask sa paglabas ng bahay upang magpakonsulta, panatilihin ang pisikal na distansya sa mga nakakasalamuha, palagiang paghugas ng kamay, gumamit ng alcohol o hand sanitizer, at ang mahalagang panuntunan ay sundin natin ang mga abiso o direksyon ng ospital sa pagkonsulta para sa mga non-COVID na pasyente. Pinapaalalahanan ng Department of Health na tayo ay kumuha lang ng ating mga datos
sa Department of Health website at sa WHO. Maraming salamat. Thank you very much, Dr. Nap, para po dito sa impormasyon na binibigay natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon na napaka-importante dahil papasok na po ang tag-ulan at maaring magkaroon na naman tayo ng mataas na kaso ng mga dengue. Thank you very much, Dr. Nap. Maraming salamat. Para naman po sa ating case bulletin, narito ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions yesterday na na-validate as of 4 p.m. today, meron po tayong 348 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 131 ay galing sa National Capital Region, ang 79 ay mula sa Region 7, at ang 138 ay mula sa iba't ibang areas o iba't ibang rehiyon ng bansa. Para naman po sa mga late cases, nakapagtala tayo ng 142 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang na-validate dahil ngayon lang din na ibigay ng mga laboratorio sa Epidemiology Bureau. Sa 142 late cases na ito, 21 ay galing sa NCR at 5 ay galing sa Region 7 at 160 naman ay galing sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Ang total confirmed cases as of 4 p.m. today, June 15, ay 26,420, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 490 cases. Sa total confirmed cases natin, merong 298 na nakarecover, kaya ang total recoveries natin ay 6,252. Sa deaths naman, merong nadagdag na 10, kaya sa kasalukuyan po ay 1,098 na ang total deaths na ating naitatala. 3 po dito ay naitala namin na namatay noong June 1 at 1 noong June 11. Ang 6 po ay parte ng mga naire-report nung iba pang buwan. Ang iba pa hong updates ay nasa COVID-19 Situation Report or CTREP. Ito ay pinopost araw-araw sa ating official DOH Facebook page and Viber community. Maaari din niyo pong puntahan ang ating COVID tracker sa doh.gov.ph. Ito po ay ina-update pagkatapos ng ating presser. Ukol naman po sa ating emergency hiring program, kahapon, June 14, meron na po tayong 9,297 slots na aprobado ng DBM for hiring for 270 health facilities. Kasama po dito ang ating mga ospital, quarantine facilities, temporary treatment and monitoring facilities, designated diagnostic facilities at primary health care facilities. Meron na po tayong 3,807 na personnel na natanggap na sa ating mga ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo ng 1,289 nurses sa mga DOH at LGU hospitals sa ilalim ng Nurses Deployment Program. Bukod sa redeployed nurses, may 3,471 public health associates who play an active role in contact tracing and surveillance. Also, there are 8,055 and 304 NDP nurses deployed in their respective communities who are involved in contact tracing and specimen collection respectively. Other HRH who are in their assigned area continue to provide essential health services in primary care and are also engaged in COVID-19 response with focus on prevention of spread and surveillance in communities. The new normal needs new heroes. Patuloy po kaming nananawagan sa ating mga kababayan to be a bayani and put the bayan before the eye. Our hospitals still need nurses, medical technologists, contact tracers, and other frontline heroes in this World War C. Applicants can visit bit.ly/HCW hiring or the DOH FB page for more information. Magtungo naman po tayo para sa katanungan ng ating media partners. Galing po kay Victoria Tulad ng GMA7. Are clinics and hospitals allowed to charge patients for PPEs and face masks?
Paano po malalaman kung donated or purchased ang PPEs and face mask? Kasi baka nagdadahilan lamang po ang medical facility para i-charge ang patient. Meron din naman pong mga doktor sa Pampanga na naniningil ng 300 pesos sa patients para sa PPE. Pero pagpasok sa clinic, hindi naman po naka-PPE yung doktor, naka-face mask lang. Is this allowed? And ano po ba ang punishment? Paano po pwedeng ireklamo ng patients ang ganitong paniningil? Inalabas po ng Kagawaran ng Kalusugan ang Department Circular No. 2020/0200 noong April na ipinagbabawal ang pagbenta ng donated PPEs at iba pang medical supplies na mula sa pampubliko o pribadong grupo. Applicable po ito sa lahat ng klase ng health facilities, both public and private. Kasama po sa tamang protocol ng paggamit ng donated na medical supplies ang inventaryo at reporting, lalong-lalo na kapag ang donasyon po ay binebenta. Maari natin pong i-forward ang ating mga complaints sa ating Regulatory Licensing and Enforcement Division ng ating mga DOH Regional Office or yung ating Centers for Health Development. Galing po kay Rida Reyes ng GMA News, during the lockdown period, the province of Cebu has recorded 1,510 cases of dengue and 724 cases of tuberculosis, much higher than the 340 cases of COVID-19. What are the measures being put in place by DOH to address this? Tuloy-tuloy pa rin po ang mga regular na programa ng DOH laban po sa ibang mga sakit. Hindi po tumitigil ang ating kagawaran sa kabila ng unos na dala ng COVID-19. Tungkol po sa dengue na pag-usapan na po with Dr. Nap Arevalo kanina ang ginagawang mga hakbang ng kagawaran ng kalusugan at pag-uusap pa po natin ito sa ating media forum sa mga susunod na araw. Para naman po sa tuberculosis or TB, naglabas po ang Department of Health ng Department Memorandum No. 2020-0128 para siguraduhin po ang patuloy na pagbibigay serbisyo ng ating National TB Control Program. Kabilang po sa aming mga ipinatutupad ang patuloy na screening ayon sa minimum public health standards, ang pagsasagawa po ng home-based treatment sa pagbibigay ng 1-month supply ng gamot sa ating mga pasyente at pagdideploy ng mga sputum transport riders or striders na tawag sa kanila upang maghatid po ng mga specimens sa rural health unit, sa health center at ospital, sa mga ating mga laboratorio, maging paghatid po ng mga gamot sa ating mga pasyente. Unti-unti na po tayo nagtatamasa ng maliliit na tagumpay sa ating laban sa COVID. Katulad ng pagbagal ng pagdami o pagdoble ng mga kaso, ang pagbaba ng paggamit natin ng kagamitan na pang-critical care. At noong isang linggo, atin pong napag-usapan ang tungkol sa R0 o ang indicator na nagsasabi kung gaano kabilis magparami ang virus. Ang lahat ng ito ay hindi mangyayari kung hindi nakikiisa ang sambayanan na sumunod sa ating mga health protocols. At kami po ay nagpapasalamat ng lubos sa inyong lahat na gumagamit ng face mask, madalas na nag-uugas ng kamay, nagfi-physical distancing mula nang mag-quarantine tayo. Kung hindi dahil sa mga pagsunod ninyo sa mga guidelines ng DOH, hindi po natin makakamit ang mumunting tagumpay na ito. Kaya po, malinaw na ang mga simpleng gawaing ito ay epektibo sa laban natin hanggang inaantay natin na magkaroon ng bakuna. Huwag po tayong maging kampante kahit na nagluluwag na po tayo ng restrictions at meron na tayong mga tagumpay na nakikita sa laban natin. Maging alerto pa rin po tayo at gawin pa rin po natin ang ating health protocols katulad ng pagsusuot ng mask tuwing lalabas ng bahay, madalas na pag-uugas ng kamay, physical distancing, cough etiquette, at panatilihing laging malinis ang kapaligiran upang maiwasan po natin ang ang pandemyang ito. Kami po ay walang sawang magpapaalala sa inyo na palakasin nyo ang inyong resistensya sa pamamagitan ng pag-exercise at pagkain ng masusustansya. Ang bawat isa po sa atin na malakas ang resistensya ay hindi agad madadapuan ng sakit. At kung lahat po tayo ay ganitong malusog, wala pong puwang ang COVID-19 sa ating mga buhay.
Ito na po ang tunay na bayanihan laban sa COVID-19. Ginagawa natin itong lahat, hindi lamang po para sa ating mga sarili, ngunit lalong higit pa para sa ating mga mahal sa buhay. Muli po naming ipinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin po lang tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhing tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon ng pandemya. Para pa ho sa ibang mga health tips, puntahan lamang po ang Healthy Pilipinas website at Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisory sa website at Facebook page na ito ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat COVID-19. Ngayong ang karamihan ay nasa quarantine, mas madalas magkasama ang mag-asawa sa bahay. Kaya maaring mas madalas ang loving-loving. Ngunit hindi ibig sabihin ito na balak at handa ang mga mag-asawa na magkaanak o madagdagan ang kanilang mga anak sa panahon ng COVID. Ngayong abala ang mga doktor, nurse at midwife sa pagtugon sa COVID-19 pandemic, mahalagang siguraduhin na patuloy na nakakakuha ng impormasyon at serbisyo sa family planning ang mga mag-asawa o kababaihang nais magpuwang ng pagbubuntis. Yes, love. Ready, love? Pumili ng modern family planning method na hiyang sa iyo. Ready na for love? Love. Kahit sa panahon ng COVID-19, kapag patuloy ang family planning, ligtas at wagas ang loving-loving.